Our topic for today ay kung paano i-operate how to operate microwave. Daewoo. Ewan ko kung paano yan i-pronounce. So first, nandito yung that's off. So it is off. Then, let's turn this on. So, yan. Naka-on na siya. Actually, just press this one twice and it is off. Then, press again. Now it is on. Tapos, ganun lang magbukas. Closed. Magbukas. Then, maglagay tayo ng para mag-init. Wait. Then, we will place this inside. Closed. Then, ilagay natin like kung mga ganyan lang. 1 minute. We have 10 minutes. Automatic 10 minutes. Pero, clear. We don't need that one. This is 1 minute. Then, this is clear. Medyo makuha na kasi ito. Luma na kasi ito. Kaya nagkaganito siya. O pag maging maluma na, yung mga ganito, yung akala mo ang ganda-ganda bagong-bago. Pero pag lagi mong ginagamit, nagaganyan siya. So, ito naman ay per 10 seconds. Yan. Yung mga desired mo. So, i-clear muna natin. Doon tayo sa 1 minute. Then, start. Yan. Na yung iniinit natin. Pero in between, alam nyo, pwede mo siyang i-stop. Tapos, pwede namang naka-start. Tapos, pwede rin automatic yang mag-off kung direkta kang magbukas. Automatic siyang mag-off. 43 seconds. Start ulit. So, yan lang. Pwede namang hanggang dyan lang muna kung i-stop natin. Then, i-turn off natin ito without turning that off. I-double press mo lang. Ay, yan. So, off na siya. Pero, automatic yung mag-on kung bubuksan mo. Diba? So, kunin muna natin ito. Tama na yung init natin. 30 seconds lang. Then, i-off ulit natin. Yan. So, ito ay, kadalasan naman lahat ng mga microwave, kahit hindi yan yung brand, pareho lang din yung paano mag-operate. Mayroong mga ganito rin. So, you see, 30 seconds, mainit na siya. Within 30 seconds.